Yung ginagawa ko guys, nasa isip ko lang siya, hindi ko siya, wala akong pinaggagayahan, basta pumasok lang sa isip ko, and then, yun, tinatabas ko siya, ginagamitan ko ng aking ano, kasi yung size ko, and yun lang. So, kasi sira-sira kung ano yung matapos. So, yun guys, no? So, samahan niyo ako, tingnan natin kung may magagawa akong maganda. See you!
po guys yung outcome ng aking ginawa. And kung nagustuhan nyo po itong aking video na to, so please don't forget to like and share and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga iba pang videos na i-upload ko. So salamat sa inyong suporta guys, and God bless everyone, and Merry Christmas po sa ating lahat. Maraming salamat po.